Hello guys! At sa mga manonood ng video na ito, welcome sa aking YouTube channel. And para sa first video ko, i-share ko sa inyo guys yung aking headboard transformation makeover. So kung makikita nyo sa likod ko, ayan. Yun yung current headboard na ginagamit ko ngayon. Ito yung mga bed frame, tsaka headboard na attached na together. So talagang outdated na siya. So, kailangan na talaga nyo ng upgrade. So nagtingin-tingin tayo sa Home, Our Home, saan pa ba? Sa Landmark. Pero yung mga nagustuhan kong mga headboard design ay yung mga preferred design ko, nagko-cost siya around mga 25 to 30,000. So hindi talaga kaya ng budget natin. Alam naman natin ngayon na pandemic, kailangan talaga natin magtipid-tipid. So napaisip-isip ako tuloy. Currently kasi naka-work from home ako. Sabi ko, I have a lot of time in my hand naman. So magdi-DIY na lang tayo para talagang makatipid. Since tambay tayo ng Pinterest, no, nakakita na tayo ng preferred design na gagawin natin dito sa ating headboard. So hindi ko na papatagalin ang intro na to kasi alam ko yung iba sa inyo. I-skip lang naman itong video until dun sa final review. So let's do this! First things first, aalisin muna natin lahat ng laman ng ating kwarto para masimulan na natin yung ating headboard transformation. Ayan, itong part na to, puputulin natin siya para mawala yung headboard. And then, para magiging ganito na lang siya. Ayan. Diba? Actually, yung first plan ko para sa bed frame, yung mga wood pallet na nabibili. Kaya lang sabi ko, sayang naman tong old bed frame ko. Kaya i-recycle ko na lang siya. Disclaimer lang guys hindi ako professional na karpentero or interior designer. So kung may makikita kayong mali, sabihin nyo sa akin agad through comment section para ma-improve natin for the next video. Ito talaga yung pinaka-challenging part para sa akin, yung paggagamit ng barena. Aside from maingay siya, talaga nakakatakot siyang gamitin. So kung gagamit kayo nito guys, make sure na super ingat kayo. So ayan, natapos na natin siyang lagyan ng butas. So i-assemble lang natin ulit pabalik yung ating bed frame. Itong plywood na to yung magiging support ng ating headboard. So, kailangan ko muna kasi siyang pinturahan bago ko mag-lunch para pagbalik natin, tuyo na siya. Lunchtime na! Work tayo guys. Nakakain na rin ako and kanina natapos na natin yung bed frame. Yan. So sisimulan natin gawin na yung pinaka headboard natin. Ayan, tapos na natin yung pinaka-headboard and di ko na talaga kinaya, nagpatulong na ako.
Ano ba? By the way guys, yung mga ginamit kong pang decor ay nabili ko lang lahat sa Shopee or Lazada. Lalagay ko na lang sa description below yung link ng mga shop. So, tapos na tayo dun sa headboard. Na-install ko na rin yung ilaw, pati yung bed frame. So, basically tapos na. Imis-imis na lang, tsaka yung konting decor na ilalagay natin sa pinaka-bed frame. Yung mga decor na lang, and then final reveal na guys. Sobrang na-inlove talaga ako dito sa wall art frame na ito. Nung nakita ko to sa Shopee, aside from super ganda niya, super mura pa. Day 2 tayo guys, so kahapon after kong lagay ng wall art frame, medyo tinamaan talaga ako ng pagod. So sabi ko bukas ko na lang tatapusin yung pagde-decor. So ngayon, natapos ko naman na yung paglalagay ng mga decor, pati yung mga unan, and yan, final reveal na tayo guys. For watching. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and also support my next videos. Thank you guys!